Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Hoarding 70 pesos kada kilo ng asukal. Health protocol sa COVID-19, epektibong paraan upang makaiwas sa monkeypox. Posibilidad ng local transmission ng monkeypox sa bansa, patuloy na inaalam ng DOH. Sanib puwersa matapos ang aberya, DSWD hiningi na ang tulong ng mga LGU sa pamamahagi ng educational assistance. Pondong inilaan para sa programa itinaas na sa 1.5 billion pesos. Grab riders, iprinotesta ang narito na ang mga malalaking